Kailan kaya matatapos ang kaguluhan dito sa Israel at sa Palestine? At paano magkakaroon ng kapayapaan sa ating mundo? Yan po ang ating tatalakayin sa video na ito. Dito po sa ating mundo, hindi po matapos-tapos ang gulo. Kabi-kabi lang agawan ng teritoryo, palakasan ng kapangyarihan, at kung ano-ano po pong mga hindi pagkakaintindihan ng iba't ibang mga bansa. Kaya po nagkakaroon ng kaguluhan at digmaan po dito sa ating mundo. Kung titignan po natin, noon pa man po sa history ng ating mundo, meron na po talaga mga digmaan na nagaganap. Sa totoo lang po mga kapatid, hindi na po talaga natin maiiwasan yung gulo, pag-aaway-away at digmaan po dito po sa ating mundo. Dahil simula po nung nagkasala yung unang mga tao, pumasok ang kasalanan, nagsimula na rin po ang kaguluhan, nagsimula na rin po yung pag-aaway-away. Dito pa nga lang po kila Cain at Abel, nakita na natin, meron na talagang hidwaan at hindi pagkakaunawaan. At hanggang sa panahon po natin ngayon, naandyan pa rin po yung hindi pagkakaunawaan ng iba't ibang mga tao at iba't ibang mga bansa. Yung kaguluhan po at hindi pagkakaunawaan ng Israel at Palestine, matagal na pong issue yan, hindi lang po ngayon. Noon pa man po talaga, meron na silang hindi pagkakaunawaan. Sabi nga po ng isang Palestino, dalawa lang po ang pwedeng mangyari sa hidwaan ng Palestine at ng Israel. It's either magkaroon po ng himala at magkaroon po ng kapayapaan sa dalawang panig po na ito. At pangalawa po, ang pinaka-worst is hindi na po talaga totally matapos yung kaguluhan po sa Israel at Palestine. So yan po yung nakikita po nila. Parang iniisip po nila na napaka-imposible na po ng kapayapaan sa Israel at Palestine. Maaaring magkakaroon ng mga ceasefire or matitigil lang saglit yung kanilang pag-aaway, pero sa mga susunod na taon, sa mga susunod na panahon, mauulit at mauulit pa rin yung kanilang pag-aaway. Katigit sa lahat yung digmaan po. So hindi lang naman po Palestine at Israel ang mayroong kaguluhan po sa ating mundo ngayon. Actually, marami pa po. Tulad na lamang po ng North and South Korea, meron din po silang mga hidwaan at hindi pagkakaintindihan. Nasa anumang oras, pwede rin po magkaroon ng gera or kaguluhan dyan. At sa iba't iba po mga bansa, lalo sa Middle East. So marami po talaga mga kaguluhan sa ating mundo na parang kung iisipin natin, napakahirap na magkaroon ng kaayusan at kapayapaan. Kung titingnan nga po natin, lahat naman tayo gusto natin ng kapayapaan. Lahat naman ng tao gusto po yan. Pero meron pa rin pong kaguluhan, meron pa rin pong mga digmaan na nagaganap na parang hindi na po matatapos at hindi na po natin talaga totally mararanasan yung kapayapaan dito sa ating mundo. Pero mga kapatid, ito po sasabihin ko po sa inyo, hindi po imposible na magkaroon ng kapayapaan sa ating mundo. Actually, posible po na magkaroon po ng kapayapaan dito sa ating mundo at malapit na po mangyari yan. Nakasulat na po talaga sa propesiya ng Bible na magkakaroon po ng kapayapaan sa ating mundo. Bagamat magkakaroon po ng mga digmaan, biblical din po yan. Sinasabi po sa Bible, sa prophecy ng Bible, na magkakaroon po talaga ng digmaan. Pero mga kapatid, matatapos din po yung digmaan na yan at magkakaroon po ng kapayapaan. Ngayon, sa papaanong paraan po magkakaroon ng kapayapaan dito sa ating mundo, yan po yung tatalakayin po natin. Dalawa lang po yung paraan para magkaroon ng kapayapaan dito sa mundo. Ang una po, mga kapatid, ay sa pamamagitan ng Antikristo. Totoo mga kapatid, sa pamamagitan po ng Antikristo, magkakaroon po ng kapayapaan dito po sa ating mundo. Ang Antikristo po, siya yung magpapasimula ng kapayapaan dito po sa ating mundo. Yung nangyayaring kaguluhan po ngayon sa Israel at Palestine, isa lang po yung maaaring makapag-ayos po niyan sa panahon po natin ngayon. At yan po yung Antikristo. Pero mga kapatid, yung kapayapaan po na yan sa pamamagitan ng Antikristo, peking kapayapaan po yan. Hindi po magtatagal yung kapayapaan po na yan. Saglit na saglit lamang po yung kapayapaan na yan. Dahil ipapakita niya po sa mga tao na kaya niyang gawin yung lahat. Lilinlangin niya po yung mga tao sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Alam naman po natin, ang nasa likod ng Antikristo ay walang iba kundi si Satanas. So alam naman po natin yung ugali ni Satanas. Manlilin lang po siya, manloloko, sinungaling. At ganyan din po yung gagawin ng Antikristo. Lolokohin niya po yung mga tao. Sabi nga po ng 2 Thessalonians chapter 2 verse 9-12. Paglitaw ng Suwail, taglay niya ang kapangyarihan ni Satanas. Gagawa siya ng lahat ng uri ng mapanlinlang na mga himala at kababalaghan. Gagamit siya ng lahat ng uri ng pandaraya sa mga mapapahamak dahil ayaw nilang mahalin ang katotohanan na makakapagligtas sana sa kanila. Dahil dito, hahayaan ng Diyos na sila'y malinlang ng espiritu ng kamalian at maniwala sa kasinungalingan. Sa gayon, mapaparusahan ang lahat ng natuwa sa paggawa ng kasamaan sa halip na maniwala sa katotohanan. So sabi ko nga po sa inyo kanina, maaari at posible na yung Antikristo siya po yung makakapag-ayos po sa kaguluhan ngayon sa Israel at Palestine. Kasi gagawa nga po siya ng isang kasunduan doon nga po sa Third Temple sa Jerusalem. At pag-aayosin niya po yung dalawang panig po na ito. Daniel chapter 9 verse 27, ang haring ito ay gagawa ng isang matibay na kasunduan sa maraming tao sa loob ng isang linggo. So ang hari po na ito na tinutukoy ni Daniel, ito po yung Antikristo. At yung kasunduan po na ito, ito po yung peace agreement na maaaring mangyari doon po sa Jerusalem pag natayo na po yung Third Temple.
So yung kasunduan po na yan, yung peace agreement po na yan, yan po yung hinihintay ng maraming tao, tigit sa lahat ng mga Hudyo at ng iba pa pong mga religion po sa mundong ito. Dahil pagkakaisahin niya po ang lahat, magkakaroon po ng one world religion, one world government. Sa pamamagitan po yan ng Antikristo. Isa pong patunay na malapit nang lumabas yung Antikristo kapag may digmaan na. Dahil sa pamamagitan po ng digmaan na yan, magkakaroon po ng peace. Kasi isipin niyo po, kung walang digmaan, paano magkakaroon ng kapayapaan? So gagamitin po ng Antikristo yung kaguluhan po na yan. Talagang guguluhin niya po yung buong mundo. Pero sa pamamagitan niya rin po, siya rin po yung mag-aayos sa lahat po ng kaguluhan na yan. Para po sabihin at para ipakita na siya po yung nasa likod ng kapayapaan. At marami po siyang malilin lang. Yung mga digmaan na yan, yun yung magiging daan para makapasok siya at magpakilala bilang siya po ang tagapagligtas na sinasabi niya nga po at magpapakilala po siyang Diyos. Kasi nga po, mapag-iisa niya po ang lahat ng bansa. Magiging maayos po yung lahat sa panahon ng Antikristo, sa panandaliang panahon lamang. So hindi po natin alam kung gaano katagal itong kapayapaan po na ito, pero saglit na saglit lamang po ito mga kapatid, hindi po siya magtatagal. So sa simula po ng tribulation, konting-konting kapayapaan lang po yung matatamasa ng mga tao dyan. At pagkatapos po ng kapayapaan na yan, sobrang tindi na po ng pagdadaanan ng mga tao. Ang sabi nga po dito sa 1 Thessalonians chapter 5, verse 3 to 4, kapag sinasabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang kapahamakan. Hindi sila makakaiwas sapagkat ang pagdating nito ay tulad ng pagsumpong ng sakit ng tiyan ng isang babaeng mga anak. Ngunit wala na kayo sa kadiliman, mga kapatid, kaya't hindi kayo mabibigla sa araw na iyon na darating na parang magnanakaw. So sa English po, kung babasahin po natin, sinasabi po dyan, kapag sinasabi na ng mga tao na ito na yung peace and security, pagkatapos po na pagkatapos niyan, dyan na po papasok yung tinatawag nating Great Tribulation. As in yung matinding paghihirap at pagdurusa ng mga tao. Pero mga kapatid, tayo po bilang church, bilang mga mananampalataya ng Panginoong Jesucristo, pagdating po ng araw na yun, hindi na po natin mararanasan yun. Sabi nga po dito, wala na po tayo dito nun. Tayo po ay kinuha na po ng ating Panginoong Jesucristo dahil na-rapture na po tayo. Hindi na po natin pagdadaanan yung tribulation. So huwag po tayo mag-alala mga kapatid sa paglabas ng Antikristo dahil tayo po ay kukunin na po ng ating Panginoong Jesucristo once na lumabas po itong Antikristo. Hindi na po natin mararanasan yung Great Tribulation o yung matinding kapighatian na daranasin ng mundong ito, yung judgment ng Panginoon para po sa mundong ito. At pangalawa po, ang makakapagbigay sa atin ng tunay na kapayapaan, syempre alam naman po natin ang ating Panginoong Jesucristo. Kung kanina ang Antikristo, siya po ang bibigay ng pekeng kapayapaan or panandaliang kapayapaan, ito po ang tunay na Kristo. Siya po yung magbibigay sa atin ng tunay na kapayapaan, yung matagal na pong hinihintay ng mga tao. Ngayon po, kailan po mangyayari itong hinihintay po natin na kapayapaan po na ito na galing sa Diyos? Ito po ay mangyayari mga kapatid pagdating po ng millennial reign of Jesus Christ o sa 1,000 taon na paghahari ng Panginoong Jesucristo dito sa lupa. So pinag-uusapan po natin yung dito sa lupa, dito po sa ating mundo. Kasi po, bago po magunaw ang mundong ito, bago magkaroon ng bagong langit at bagong lupa, magkakaroon pa po ng kapayapaan dito sa mundong ito. Kailangan po matupad yung mga propesiya sa Old and New Testament na magrurule lang ating Diyos po dito sa mundong ito. Sa pamamagitan niya, magkakaroon po ng kapayapaan. At yan nga po ay sa pamamagitan ng 1,000 taon na paghahari ng Panginoong Jesucristo. Kasi po sa 1,000 taon po na yon, wala po si Satanas, wala po sa eksena si Satanas, nakakulong po siya, wala po siyang magagawa pagdating ng millennial reign of Jesus Christ. Magiging maayos po lahat, magiging perpekto, magiging payapa ang lahat, magiging masagana po yung lahat. Ito na po yung point na talagang hindi ka na mag-aalala kapag naglalakad ka mag-isa. Wala kang aalalahanin sa yung security or safety. Hindi ka na mag-aalala na magugutom ka. Dahil magiging maayos lahat ng ekonomiya. Siyempre, ang nagrurule dyan, ang namumuna, ang ating Panginoong Jesucristo, hindi po mga tao o kung sino man po nasa mundo na ito. Wala pong mga kurakot pagdating ng panahon na yon. Wala na rin pong mga sakit na mararanasan pagdating po ng panahon na yon. At higit sa lahat, wala na pong mga digmaan, pag-aaway-away at kaguluhan. Yan po ang mangyayari pagdating po ng paghahari ng ating Panginoong Jesucristo dito sa ating mundo. So wala na po tayong hahanapin pa pagdating po ng time na yon sa pamumuno ng ating Panginoong Jesucristo. Sabi nga po sa Micah chapter 4 verse 4, sa halip bawat tao ay mamumuhay ng payapa sa kanyang ubasan at mga puno ng igos. Wala nang babagabag sa kanila sapagkat ito ang pangako ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat. So mga kapatid, overall po, nakikita po natin posible ang kapayapaan. Mangyayari po ang kapayapaan dito po sa ating mundo. Bagamat parang ang hirap isipin na wala nang kaayusan na magaganap sa mundong ito,
Pero mga kapatid, malinaw po sinasabi ng Bible, makakaranas po tayo ng kapayapaan. At itong kapayapaan po na ito, kapayapaan na galing sa Panginoong Jesucristo. So yun lamang po mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana po meron po kayong natutunan sa ating tinalakay ngayon. Salamat po sa inyong panonood. Magkita-kita po tayo sa susunod na video. Pagpalain po kayo ng Diyos at ingat po kayo palagi.